Welcome to my YouTube channel. Ang recipe na i-share ko sa inyo ngayon ay gagawa ako ng pork humba. Yung pork humba na yan ay pinaka-specialty ng mga Bisaya. So, may version ako ngayon na kita sa inyo, gagawin ko, tapos i-share ko sa inyo, okay? So, meron ako dito 1 kilong pork. Parte ito ng pigi ng baboy. So, 1 kilo yung binili ko. And then, ang ingredients niya is patis, apple cider. So, 3 spoon lang ng apple cider nilalagay ko dito. And then, Mamacita oyster sauce, ginisa mix, at saka black pepper. Mayroon din akong bell pepper dito. Bell pepper. Kunti lang nilalagay ko ng bell pepper. Sibuyas. At saka bawang. So, ang gagawin natin is igisa yung ating pork. So, keep on watching. We will start now.
ako. 1/4. So, yan. So, hayaan natin siya kumulo ng medium. Medium lang siya. Medium cook. Low cook. Low cook lang natin siya. Tapos hayaan natin ng until 30 minutes. Okay? Takpan lang siya papuloy. So, kumulo na siya. Tsaka natin low fire. Okay? A few moments later. Guys, dadalawin natin kasi nasa 30 minutes na siya. So, ito na naman ang kinalabasan ng ating pork humba. Oh my! So, nakikita niyo yan, sis. Sarap-sarap. Talagang ano siya. Yung dahil sa escopado ko, yan, ganyan yung labas niya. So, magsandok ako ng para makita ninyo yung texture ng humba. Bisaya na. Malambot na talaga siya, sis. At saka yung escopado talagang bago ang lahat, dadagdag ko ito ang lasa niya. So, luto na yung aking humba, pork humba. Ayan. Ito na ngayon ang pinalabasan ng aking pork humba. Super yummy. Kung kami sa probinsya namin, kapag may mga piyestang ganito, kami nagluluto talaga yung mga magulang namin ng ganito. Kasi nagkakatay kami ng baboy, buong baboy, yun. Yan, ganito yung ginagawa namin. Tuwing fiesta talaga yan. Ayan. So guys, ito na ang aking baboy. Ayan. Pagka dito naman sa Manila,